Mga batang 80s at 90s, ito ang paborito, Ice Boko with Mungo. Napaka-creamy at talaga namang maalala mo dito ang kabataan mo. Mula elementary, ngayon ko lang ulit ito natikman, promise. Kaya naman sobrang tuwa ko, naalala ko dito ang kabataan ko. Ang sarap talaga. Ito rin ba ang paborito nyo noon? Kung gusto nyo malaman kung paano gawin ito, tara, umpisahan na natin. At dito, nagpakulo lang ako ng 1 cup ng red mung beans. Once kumulo na, lagyan lang natin ng 1 fourth cup ng asukal. At lutuin lang natin ito ng 40 minutes hanggang sa lumambot ang ating munggo. Once luto na ang ating munggo, salain lang natin, palamigin at iset aside lang muna natin ito. At dito sa ating mixing bowl, magbigay lang ng 1 can ng condensed milk. Kahit anong brand ng condensed milk ay pwede po. At maglagay din tayo ng 250 ml ng all-purpose cream. Na-chilled ko po ito ng overnight ang ating all-purpose cream. I-mix-mix lang po natin itong mabuti, tsaka natin ilagay ang 2 cups ng buko. Napakasarap talaga nito kasi kompleto ang mga sangkap natin. Kaya naman, napaka-creamy nito. Lagyan lang natin ang 2 cups ng buko juice. Ito ang mas magpapasarap dito sa ating ice buko. At hindi na tayo maglalagay pa ng asukal kasi matamis na ang condensed milk. At gumamit lang tayo dito ng oz na plastic cups at aluminum foil. Pantakip lang natin. At maglalagay na po tayo ng 1 and a half tablespoon red mung beans per cups pero depende na sa inyo kung gaano karami ang gusto niyo ilagay. Hanggang sa may guhit lang po ilalagay natin na buko. At takpan na po natin ito ng aluminum poi. Butasan lang natin ito ng konti. Na sakto magkasya itong popsicle stick natin. Kung may molder kayo na ganito, pwede nyo rin gamitin dito. Dahil maliit ito, 1 tablespoon lang na munggo ang ko dito. Pag ito ginawa nyo, tsak magugustuhan ito ng inyong mga chikiting sa mixture natin, ito na lahat ang nagawa natin. At inagay lang natin ito sa freezer ng overnight. At ayan na po, may masarap na tayong creamy ice buko with munggo. Napakadali lang po nito i-unmold. Sa mga batang 80s at 90s dyan, alam ko, ito rin ang paborito niyo noon. Napaka-perfect nito kainin, lalo na mayon, malapit na ang summer. Gawa na rin kayo nito para sa inyong mga chikiting. Maraming salamat hanggang sa susunod po.